Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa munisipyo ng Atimonan. Welcome sa ating first episode ng Buhay Construction. Pero bago yon, mag-a-apply muna tayo. Sana mag-get up ko. Naka t-shirt, shoes. Yan. So hinihintay lang natin magbukas kasi magpa-flag ceremony pa. Today is Monday. Nakakatawa. So abangan nyo kung matatanggap kami o hindi. Kasama ko pala si Kuya Ray. Medyo masama ang panahon kasi kaya ang flag ceremony nasa loob. Yung flag lang ang ilalabas yata. So ayun guys, pipil up na kami kay Kuya Ray. Thank you. Punta na kami doon. A few moments later. Yan, sa update lang guys, nandito na tayo sa bahay at good news na tanggap tayo at binigyan na nila tayo ng referral. So magbibihis lang ako at pa-process na natin ito. Bless na update lang. Tapos na ako magpa-drug test, magpa-medical. So hintayin na lang ng result. Mga 3 PM pa pero pauwi na kami ng Atimonan. So abangan nyo na lang.